Nandito nga tayo guys, may hawak pa na kape. Pupunta ako sa bangka at magtitingin ako ng mga mabibaylang isda. Marami dito sa Pangasinan. Kung gusto nyo bumili basta Ilocano kayo, bibigyan kayo ng murang nga pusit at iba pang isda. Karaniwan mga pusit. Pumasyal kasi kami dito para mag-swimming, kaso marami kaming naabutan na mangingisda, kaya pumunta na kami agad para makamura kami sa mga bilihin. Fresh na fresh pa, bagong huli lang tong mga ta, kaya hali na kaw. Kung di pa kayo nakaka-follow sa akong page, follow na po ako, at sa YouTube channel ko Kale Ega TV lang po. Maraming salamat. Kung gusto nyo bumili basta Ilocano kayo, bibigyan kayo ng murang nga pusit at iba pang isda. Karaniwan mga pusit. Pumasyal kasi kami dito para mag-swimming, kaso marami kaming naabutan na mangingisda, kaya pumunta na kami agad para makamura kami sa mga bilihin. Fresh na fresh pa, bagong huli lang tong mga ta, kaya hali na kaw. Kung di pa kayo nakaka-follow sa akong page, follow na po ako, at sa YouTube channel ko Kale Ega TV lang po. Maraming salamat. Ala ba silang may biso pa? Meron yan, di ko. Wala.